Brown Squad. Kapatid ho natin yan. Eto, bigyan ho natin ng reaction, mga kababayan, ha. Yung sinabi niya ho rito. Panoorin na, pakinggan na lang natin. Wala pa namang reaksyon si Bongbong Marcos sa pag-atras ni Go. Wala na namang reaksyon? Oh, wala na naman daw reaction. Tignan ninyo, ha. Oh, sige. Bakit na lang laging walang reaction yan? Busy. Hindi, nagtataka lang ako lagi na lang siyang walang reaction. Busy ka, te. O antay mo na naman sumagot si Mayor Sara para sa'yo. Dali, mo-order ako ng pulboron. Oh, tignan ninyo. Oh, ganyan ho. Wala hong dating-dating, wala hong ka, alam nyo, ganito eh, hindi ho informative. O, hindi niya sabihin na, oh, siyempre, busy yung tao, ayaw muna magsalita. So, siyempre, hindi naman ho pwede na magsasalita agad. Ano yun, ikakatuwa nila? Ay, hindi naman ho pwedeng ganun. O, ngayon tuloy natin. Ngayong araw ay nag-ikot sila ng katandem na si Davao City Mayor Sara Duterte sa Borongan City, Eastern Samar. Mainit na naging pagtanggap sa dalawa na sakay ng motorcade. Nagbabalita mula sa Frontline, Romila Perez, News 5. Iba talaga pag week. Tignan nyo, week. Iba daw talaga pag week. O, tignan nyo, ha. Patunayan mo kung weak, ganun lang kasimple yon. Hindi yung nagsasalita ka ng wala kang basihan. Kasi ang sinasabi mo, yun ang sinasabi ni Pangulong Duterte. Pero hindi nyo nakikita yung sinasabi ni Pangulong Duterte. Puro lang kayo verbal sa pangharapan lang eh. Yun ang mahirap sa inyo eh. Diba? Walang kaklas-klas. Alam nyo, kapag ganito hong mga influencer, ang mapapanood ninyo, puro ingay lang, puro wala ho kayo makukuhang aral, ay Diyos mio. Mga kababayan, magising na kayo. Tuloy. Hindi, yun ang reaction eh. No? Gusto natin, pilitin natin, wala talaga reaction eh. Grabe. O, edi gano. Edi sana, edi gano'n na lang sinabi mo kanina. Wala ka nang sinabing iba. O, eh hindi, parang pangkukutsa yung sinabi. Diba? Ito yung mahirap eh. Tama ho yung pinanood natin kay Ben Barubal. Diba? Na pagkatapos niyang tirahin si Isko Moreno, mukhang mag-iisko ito. Wow. Mukha lang, ha? Mukha lang ho, mga kabayan. Tuloy natin. Nag-aantay na naman ang sasagot. Ako nang sasagot. Ganon. Ay, grabe. Hindi. Meron palang reaction. Kung hindi naman yung si, ang kanyang BP ang mag-react, ang nag-react yung anak niyang si Charice. Si Charice Pempengco. Tignan nyo, ha? Yan o ang may... Alam nyo, mga kabayan, kapag ganito ha, mga panood ninyo. Andali, sige, tuloy natin. May papasa lang akong video. Picture. Ganun yung si Charice Pempengco. Si Charice Pempengco nag-react. Hindi ko maalam bakit. Anong eksena mo, Charice Pempengco? Bakit ikaw nagre-react? Natuwa ako talaga ito, sandali. Pakinggan ninyo reaction ni Charice Pempengco. Ay, ni Jake Zyrus. Ito. Lumabas na kayo, parang all-out support kay Bong Go. Dahil nag-withdraw siya, gagawin mong plan B ang tatay ko. Eh, medyo nakakalungkot naman na naging backup plan lang kami. So, Hoy, kumanta ka na lang! Tignan nyo. Ganun ho yung mga karya. Alam nyo, sa nakikita ko, mga kabayan, ha? Ganito yung taong papanoorin ninyo na walang kasensens yung sinasabi na halatang-halata, mga kababayan. Halatang-halata. Na wala na siyang masabi talaga. Ito ho yung tinatawag natin, mga kababayan, na isang ampaw na todo kahihiyan na wala na hong maiba to, kundi mang-asar na lang. Nangaasar na lang ho ito, mga kababayan. Ganito hong mga datingan, pang-aasar na lang ho ito eh. Hindi na ho ito makukuha na natin ng yung impormasyon na makakatulong sa atin. Wala na hong ganito. Oh. 'Di ba? Napakabastos ho ng bunganga nito. Oh. Napaka-arugante. Ganito ba yung papanoorin ninyo? Na gusto natin, barubalan? Grabe ito ngayon, mga kababayan, inaanuho nila na si Jake Zyrus daw ay kamukha ni ano. Eto ha, papakita ko sa inyo. Kamukha ba talaga ni Jake Zyrus? Kayo nga humusga, kamukha ba ni Jake Zyrus talaga? Para naman, sa buhok lang yung pagkakahati lang ng buhok eh. Jake Zyrus na kagad? Ano ba kayo? Ganyan ba pagtingin mo? Ano, bulag ka na ba? Bulag ka na ba? Sabi ni J.C. Brown Squad, pag kinatok kita sa unit mo, bayad-bay, sasabihin mo, hello po, umayos ka. Ang layo, di ba mga kababayan? Ang layo kahit naman no, tignan ninyo, oh. Oh, ganito hong paniniwala nila. Oh. Di ba? Moki, pasensya ka na, kailangan natin iparinig. Kailangan natin iparinig. Oh. Maraming salamat J.C. Brown Squad, ha, kapatid. Thank you. Tingnan ninyo nga, may masabi lang, may mamema lang mga kababayan. Ganito ho yung mga vlogger, ha? Ganito po, na dahil puro kapalpakan ho lahat ng mga analysis nila, na lahat ho pumalpak, wala hong nangyaring maganda dahil gusto nilang patakbuhin. Si Inday Sara ng presidente, hindi tumakbo. Ngayon, nung naging katandem ni BBM, naging suwail na anak na. O, ngayon, itong si Kas By na to, ito ho yung siya mismo, kung alam niya talaga, diba, na siya ay merong pagmamahal sa bansa at gusto niya si Pangulong Duterte, hindi niya ho pag-aawayin yung mag-ama. May makukuha ba kayo dito? Kasi ho, kahihiyan na ho kasi yan. Ganyan ho ang isang tao na wala na hong masabi, puro pang ano na lang pambabastos. Diba? Puro ano na lang ho ito. Yung tinatawag natin na pang-aasar na lang, na wala na hong sense. Diba? Wala na hong sense. More on entertainment po kasi yan eh. Kung ako sa inyo, wag nyo na hong panoorin ito eh. Hindi na ho kayo makakakuha ng magandang aral ho dito. Tuloy natin. Ito ha, yung sinasabi niya. Si, ang pangalan nito. Si Sandro. Si Jake Zyrus to, di ba? Si Sandro. Ah, okay. Tingnan ninyo. Oh, di ba? Basura. Ang bunganga. Alam ko si Jake Zyrus. Hindi naman ganun ang ugali namin. We've never been one to turn down support, but we've never also been that kind of family to nasasabihin nila, ah, sige, wala na yung gusto namin, so kayo na lang. Hindi naman dapat ganun. Ay! Ayan na. Anong reaction? Ang sabi nitong isang nakikinig dito, sabi, grabe naman ang yabang nun. Actually, yan ang reaction ng mga taong nakabasa niyan. Grabe ang yabang naman ng reaction nun. Hindi, ako dito sa part na ito, mas gusto ko yung... Akala ko dito sa part na ito, mga kabayan, i-correct niya yung sasabihin. Itong part na to ha, itong tinatanong niya rito, okay, ano natin, akala ko yung sinasabi niya, ito sa part na to ha, parang akala ko i-correct niya, di ba? Akala ko i-correct niya, hindi pala. O, sige, tuloy natin. Ang reaction nun? Hindi, ako dito sa part na ito, mas gusto ko yung reaction ni Isko. Si Isko. Mas gusto niya raw yung reaction ni Isko. Mga kababayan, anong kinalaman ni Isko Moreno doon sa sinasabi ni Sandro? O, sige nga, mamaya pagtutugmain ho natin. Ko, may pagkahambol doon sa part na yun. O, pakinggan niyo yung reaction ni Sandro uli, pakinggan niyo uli. O, panoorin niyo. Lumabas na kayo, parang all-out support kay Bong Go. Dahil nag-withdraw siya, gagawin mong plan B ang tatay ko. Oh. Eh, medyo nakakalungkot naman na naging... Tignan mo, sana ko ang reaction is, sana supportahan kami ni Pangulong Duterte. Hindi ito, katangahan. Katangahan no ito mga kabayan ha. Sana sinabi na lang na suportahan sana kami ni Pangulong Duterte. Katangahan no isa to ha mga kabayan. Kasi, kaya ako sinabing tanga, ha? Kaya ako sinabi ho na walang kakwenta-kwenta yung ganitong kanyang analysis, yung kanyang sinasabi, argumento niya. O tuloy natin, kaya ako sinasabi yan mga kabayan ha. Tuloy, yung sinasabi niyang mas maganda raw si Isko. Kayo, parang all-out support kay Bong Go. Dahil nag-withdraw siya, gagawin mong plan B ang tatay ko. Oh. Eh, medyo nakakalungkot naman na naging... Tignan mo, sana ko ang reaction is, sana suportahan kami ni Pangulong Duterte. Hindi gagawin niyo kayong plan B? Tignan niyo. Okay, eto mga kabayan. Kasi ang pagkakaalam ho nitong si Kas By ay sinasabi ni Sandro ito dito sa pag-atras ni Bong Go na sinasabi ni Sandro na ayaw nilang gawing plan B. But mga kababayan, hindi ho nila pinalabas yung buo. Hindi ho nila pinalabas ng totoo ano ba? 'Di ba? Basta 'yun lang. 'Yun lang ho yung ano, 'yun lang ho yung pinalabas nila na talagang kinat lang ho nila. Ito mga kababayan, papakita ko sa inyo ha. Ipapakita ko sa inyo, ito ho 'yon. Dito ho nang galing 'yan. Dito ho nang galing 'yang komento niya, okay? Dito ho nang galing. Kanino ba? Sino ba yung sinasagot ni Sandro dito? Sino ang sinasagot na tungkol dun sa paggawa ng plan B. Okay? Titingnan ninyo ha, kaya sinasabi ko katangahan. Bakit? Hindi niya inintindi yung video na kung saan niya kinuha. Katangahan ho yun. Hindi niya inintindi. Bakit? Basta nakapagpalabas siya ng video kasi alam niya makakasira. Pero alam niya mga kababayan, ganun ba ang influencer na fake news ang ginagawa? O sige nga. Ganun ba yung influencer na paniniwalaan ninyo? Hindi man lang ho pinag-aaralan yung content na ilalabas. O ito ho, panoorin natin, pakinggan natin yung sinasabi dito. May tanong ho kasi dito. Ito ho yung tanong. About ho ito kay Pariñas. Okay, sasabihin ko na sa inyo, kay Pariñas ho ito. O, ito, pakinggan natin. Magtatanong pa yata si Tere ng Magic FM, asan ka na? Okay, may follow-up lang. Good morning po, Senadora. Tanong ko lang po, since nakikita po natin na, nakikita po natin yung suporta ng Ilocos Norte, open na po ba tayo sa pakikipag-ayos or sa pagiging okay po sa Pariñas po para po ma-reach natin yung One Ilocos po? Mahirap pag-usapan at this point dahil election eh. Pariñas so ha mga kabayan, Pariñas, okay na ba? Okay, ulitin natin. Ulitin natin mga kabayan. Ito ho kasi yung buo eh. Oh. Sa mga slide. Ulitin natin. Yung first election na hindi ako tatakbo eh. Please, ano po, umatras na po si Bong Go na sinusuporta po ng Pariñas. Yun po yung pinaka-main natin yung basal. Yeah, good morning po. I think I mentioned also sa press con ko. Dali ha, i-ano natin dito ng konti. Yan. Kasi yung tanong, kailangan natin makuha yung tanong. Pagkakaisa ng atin. Nasaan na ba yun? Ba't di ka natin makuha? Sabi, sa mga taga-unang distrito, ang inaasahan ko naman po ay ang pinapakita natin, hindi lang. And of course, solid. Kompleto na po ba yung line-up ng BBM Sara Duterte, Senators? Slide. Tulungan kami. Hindi nga, nawala tayo eh. Please, ano po, umatras na po si Bong Go na sinusuporta po ng Pariñas. Since umatras na po si Bong Go na sinusuportahan ng Pariñas, okay? Since umatras na po si Bong Go na sinusuportahan ng Pariñas, maliwanag yun ha. Sabihin nyo sa akin kung narinig nyo rin yun. Since na umatras na po si Bong Go na sinusuportahan ng Pariñas, anong kasunod? Yun po yung pinaka-main natin yung basal. Yeah, good morning po. I think I mentioned also sa press con ko na, well, as the senator saying, medyo too late na, no? Kasi nag-file na kaming lahat. And as I mentioned before, hindi naman po tayo nakikipag-negotiate or areglo sa Pariñas clan. Siguro we're comfortable no? Kung saan ang mga kandidato po namin. And as I said before, hindi naman kami, mahina po kami sa mga backdoor negotiations, mahina po kami dun eh. Ayaw namin ng ganun. No? Gusto anong po sabi? Namin, anong sabi ni Governor Manutok? Ayaw nila ng yung mga ganyan kasi mahina sila. Ayaw nila ng ganun ang nangyayari. Kasi kung noon pa sinabi na, ay nakapag-file na lahat eh, mga kababayan, nakapag-file na lahat. Tapos may mga nangyayaring ganito. So negotiation ba? Mahina sila sa ganung negotiation pagdating sa ganyan. Lalo-lalo na ho, yung magkabilang kampo, magkalaban ho talaga yan dyan sa Ilocos. So yun ho yung sinasabi dito ni Governor. Okay, tuloy. Upfront, no? Transparent lang and ayaw po namin ng mga last second filing, no? As you can see, we filed hindi naman early but not last second. no? That's not our style. Hindi po kami mahilig sa mga last second, mga tactics na ganun. Hindi po kami mahilig sa mga last seconds na tactic. Hindi ho kami mahilig na ganun. Hindi sila mahilig pang last minute. Very transparent daw po sila. We like to keep things very transparent, and we don't like to compromise for Ilocos Norte, no? And let's let the voters decide na lang, no? I think, as I've always said, there's no harm in having an opponent. There's no harm, and in fact, I think it's beneficial for voters to have choices and options. And let's hear the sentiment of the Ilocano. And konting dagdag lang dyan, Apo. Mga kababayan, ito sabi niya, konting dagdag lang dyan, Apo. Ibig sabihin, dinagdagan lang ni Sandro Marcos yung sinasabi ni Governor. Konting dagdag lang dyan, Apo, sa sasabihin mo, ito yung gusto ko rin sabihin. Dyan tungkol sa usapang Pariñas. Oh. Ito ho mga kababayan, dapat inuunawa ho natin ito, hindi yung basta tayo naniniwala lang kung kani-kanino. Dapat inaano ho natin, inaano natin yung mga sinasabi nila lahat. Like to keep things very transparent, and we don't like to compromise for Ilocos Norte, no? And let's let the voters decide na lang, no? I think, as I've always said, there's no harm in having an opponent. There's no harm, and in fact, I think it's beneficial for voters to have choices and options. And let's hear the sentiment of the Ilocano. And konting dagdag lang dyan, Apo. Yung sinasabi... Ito na ho yung pinalabas dito sa kabilang parlor noong ano na yan. O, sige, yung ampaw na talangka na utak ipis na hindi mo malaman kung... Hindi mo tungkol na kung gusto pwede na... O sige, ito ho yun. Pakinggan ninyo mabuti ha. Magkaroon ng usapan dahil nag-withdraw si Bong Go. Ang sa tingin naman natin ano ba yan? Lumabas na kayo, parang all-out support kay Bong Go. Dahil lumabas na kayo na all-out support kay Bong Go. Yung Pariñas po ang tinutukoy dito ni, ano, ni Sandro. Lumabas na kayo na kayo ay sumusuporta na kay Bong Go dahil nga nagpatawag nga sa Malacañang, di ba? Anak pa nga ho ni yung makakalaban ni Sandro eh. Oh, di ba? Yun talagang totoo doon, mga kababayan. Ito yung sinasabi niya. Lumabas na kayo na sinusuportahan niya si Bong Go. Tuloy. Nag-withdraw siya, gagawin mong plan B ang tatay ko. Tapos nag-withdraw siya, tapos ngayon, gagawin mong plan B ang tatay ko dahil wala na kayong susuportahan. Oh, bakit ano hindi kayo kumuha nung ano, puntahan niyo si Isko, si Pacquiao, whatever. Oh. 'Di ba? Tuloy. Pariñas po ito, mga kababayan, hindi ho 'yan sa pang-presidente. Hindi ho ito 'yung sinasabi nila. Kaya 'yung sinasabi ho nung isang vlogger na 'yan, ang sinasabi niya, kung ako diyan dapat sinabi sana kami suportahan ni Pangulong Duterte. Hindi ho si Pangulong Duterte ang tinutukoy dito. 'Yun ho 'yung sinasabi kong katangahan na hindi ho inunawa, hindi ho inintindi yung video na pinanood niya, o baka naman ganun lang nakarating sa kanya na putol. Dapat hinanap niya yung kabuuan. Basta lang may nagpasa siguro sa kanya ng video, ayan ho, sinabi ni Sandro, pinaniwalaan naman niya. Ay, uto-uto. O, diba? Katangahan yun. Ang liwa-liwanag, mga kababayan, no? Nagsalita ho si Governor at sinundan lang ni Sandro, dinagdagan niya lang ho yun. Sige nga. O, yung mga CCTV dito na mga ugok. O. Ha? Yung mga CCTV dito na galing ho sa kabila, na lumipat. Yung mga nandito na nagmamasid. O. Sabihin nyo doon sa amo ninyo, doon sa amo ninyong kulto, intindihin niya mabuti yung ginagawa niyang pagbablog, pagbibigay ng reaksyon. Kasi, lumalabas na mas nakakahiya, walang nakukuhang aral sa inyo. Kasi puro kayo paninira. Grismiyo naman, oo. Di ba? Ganun lang ho yun eh. Napakasimple. Ayaw kasi intindihin para lang may mamema lang, may masabi lang, mga kabayan. Siyempre, pag ang tao nga naman, hindi nga naman talaga mauunawaan, maniniwala na, ay, ganun pala si Sandro. Ganun pala si Sandro. Diba? Ganun pala si Sandro. O, sabi ni Ron's Gaming, Boss, Reaction TV, sinasadya niya yan para content niya at para pakulay niya. I think so. Siguro nga. Siguro. Diba? Ganun o mga kabayan eh. Napakasimple naman ng unawain dito eh. O. Diba? Wala ho akong balak i-content ito, may nag-request lang sa akin. Ngayon, inintindi ko ho yung ano, yung pagkakasabi rito at na, alam niyo mga kabayan, talagang, ewan ko, panoorin natin isa, itong isa, panoorin natin. Panoorin muna natin ito isa. Eh, yan ha, dun muna yan. Ha? Ano ka ba? Panpanakip butas? Ha? Oh, grabe ha. Hindi pa ito nagiging... anak ng presidente, may hangin na kagad ha? Oh, tingnan ninyo, hindi alam. Oh, hangin na kagad ang sinabi. Hindi mo nga alam kung kanino, kung para kanino sinabi eh. Oh, kasi ang thinking ninyo, masira talaga si BBM kasi ayaw ninyo kay BBM, yun lang yun. Kaya nga ang tingin ko dito mga kababayan, pag nanalo si BBM at siya na ho ang naging presidente, isa ho ito sa magiging kritiko ni BBM. Alam niyo, wag niyo suportahan yung itong party list niya na to. Wag niyo suportahan, wag niyo iboto. No Mocha party list. Ano sasabihin mong nanay na mother for change na hindi man ang nanay? O di ba? Kahiyaan po 'yan. Sige nga. Kakaplan lang kami. So hindi naman ganoon ang ugali namin. Eh, we've never been one. Pero wag ka mag-alala, hindi ka plan B. Walang, sorry, don't assume. Ah, hindi, wag daw mag-alala, hindi daw plan B. Don't assume. Ay, nako. Alam mo ba yung sinasabi mo? Alam mo ba, alam mo katangahan yan, ini-insist mo yung, akala mo kay Pangulong Duterte sinasabi, dahil umatras si Bongo, narinig mo lang yung pangalan ni Bongo na umatras. Wow! Talaga ba? Ay, na kayo ang plan B. Huwag kayo mag-assume. We've never been one to turn down support. But we've ang bobo naman, mga kababayan. Ano ba to? Never also been sabi nito ni Madam Esther Mackinnon, arrogante ang Sandro na yan ah. Kind of... Actually, ngayon ko lang siya narinig eh, na nagsalita tungkol sa politics ah. May pagkaano nga, may pagka-arrogante. Eh kasi nga, ayan naman talaga ang sasabihin ninyo. O, yun ang totoo na sasabihin ninyo kasi nga ayaw ninyo sa Marcos. Napakasimple. That's it. O, tuloy natin ito mga kabayan, sinasabi dito ni Sandro. Eh, medyo nakakalungkot naman na naging backup plan lang kami. So, hindi naman ganoon ang ugali namin. Eh, we've never been one to turn down support, but we've never also been the kind of family to nasasabihin nila, sige, wala na yung gusto namin, so kayo na lang. Hindi naman dapat ganoon. And I think... Eh, nalungkot talaga ako sa nangyari. Sa totoo lang, nalungkot ako dahil sa mga sinabi ni Ma'am Ria na all out kay Bongo, kahit hindi yan ang sinabi ni Apo Rudy. Pero kung yan ang desisyon nila... Okay, sabi nila all out kay Bongbong. Kahit hindi yan ang sinabi ni Apo Rudy. Rudy Fariñas. Tandaan ninyo mga kababayan, Fariñas po ito, hindi po kay Pangulong Duterte. Ha? Huwag mong gawing libangan ang katangahan kung ganyan naman ang sasabihin mo. Yes, mio. Ang liwaliwanag, ayaw intindihin. Ano yan? Ang liwaliwanag, ayaw intindihin. Oh. Kasi nga mga kababayan, ang gusto lang ho nila, diba? Sabi nga ni TPG, Kas By nung nagpakalbo sama daw ng utak kaya bobo. Kasi alam niya mga kababayan, kahit to grade 1, maiintindihan ho itong sinasabi. Oh. Kahit grade 1, maiintindihan ho ito na kung sino yung tinatanong. Kasi may ano, bumaba na ba yung level ninyo? Diba? Kaya nga kung si Tatay Diggs yung sinasasabihan niya, President, hindi. Sabi nito, hindi Apo Rudy. Yes, tama. Ay, kasi nga ho mga kababayan, wala ho dun yung talagang ano nila, UDPODs. Kasi nga nabibingi na siguro, dami nang tutuloy kasi ho, hindi na narinig. Eh, makahiram niya mga kababayan eh. Ilang beses niya inulit, hindi ba niya, ayun. Diba, ayan ho yung sinasabi natin, katangahan ho ng isang latang vlogger na maingay lang, na wala na hong silbi yung pinagsasabi. Alam niyo, meron pa nga ho nagsabi sa akin eh. Meron nagsabi sa akin mga kababayan. Pakita ko lang sa inyo. Meron nga dito isang tungaw eh. May isang tungaw. Nalinga, kagabi. Ano ko lang sa inyo ha? I-reveal ko na yung pangalan niya. Actually, kasi hindi ko naman ni-replyan kasi wala namang ano eh. Walang bearing para sa akin. Pero i-reveal ko sa inyo. Baka na may nakakilala ho dito sa inyo. Katangahan ho ito eh. Nasaan na ba yan? Ha? Katangahan ho ito. Ayan. Reynalyn, salamat dito sa ano mo ha, papadala mo ha, sa yung ano. Ayan. Paano ba yan to? Ito ho. Paano ba lalakihan ito? Paano ba lalakihan to? Ito. Hindi ko na malakihan eh. Ayan. Oh. Ito ho ang pangalan niya mga kabayan. Sabi niya rito, hoy, eh, hipokritong joke, no? Alam natin na galing sa kabilang parlor, ano? Kasi sila naman tumatawag sa akin ng joke to eh. Balingbing at manggagamit ka. Wow, kailan ko kayo ginamit? Kailan ko kayo ginamit? Ito, tanong ko sa'yo, hindi ka ba binayaran ni BBM? Ito, sasabihin ko dito, mga kababayan. Kahit kailan hindi ako binayaran ng kahit sinong politiko. Hindi lang ho si BBM, kahit sinong politiko, wala hong nagbayad sa akin at hindi ko kailangan magpabayad. At hindi ko kailangan ipagbili ang prinsipyo ko. Tandaan niyo yan. Okay? Di ba yan ang sabi niya? Pangalawa, napaka-hipokrito mo. Balingbing, pa-shoutout ka pa. Pa-shoutout ka pa ni Labanay by Pips TV at Boss Badong. Wow! Kailan ako sinoutout? Kailan ako sinoutout? Kailan ako sinoutout? Oh, yan po nga. Yan talaga yung mga taong mga bitter na napaka-hipokrito mo. Oh. Yan ho yung sinasabi natin mga kabayan na mga wala na talaga, wala nang magawa, wala na, hindi na ho nila maano. Ay, ganyan ho sila mga kabayan. Tatawa na lang tayo. Napaka-bitter. Ngayon, tuloy natin. Dito naman sa kabila. Sasabihin nila ako, yari ka na naman Banat By. Bukas lamang ka na naman ng mga vlog, ng mga tanso. Ay, totoo yan, totoo yan. Oo, ito na nga, oh, sinisimula na nga namin eh. Banat By, binanatan na naman si Sandro. Pwede ba ilagay nyo? Siyempre. Banat By, binanatan si Jake Zyrus. Oh, di ba? Kasi nga, kung may laman at may sense yung sinasabi mo, hindi ka namin sasagutin. Ganun lang kasimple yung kasi yung ginagawa mo, katangahan yan. Kabobohan yan eh. Diba? Alam ko naman na hindi ka bobo, pero alam ko bakit ganyan nangyayari sa'yo. Oh. Na yung lahat, mga kababayan, ito ha, mga kababayan, tanong ko lang sa inyo, total hindi ko naman nababasa yung mga comment niyo ngayon. Tanong ko lang sa inyo, yung bang reaction niya kay Sandro, yung kanyang argumento kay Sandro, meron bang magandang sinabi? Meron ba kayo mapupulot na aral? Ano yung inyong napansin doon sa sinasabi niya, sa argumento niya? Sige, sabihin ko sa inyo. Tanong ko sa inyo yan. O, sige nga. Tanong ko sa inyo yan. Sagutin niya po ako. Maraming salamat po kay, Ma'am Meragay. Maraming salamat po sa pag-become a member. Yan. Diba? May sabi rito? O. Wala po, puro pang lalait. Oh. Wala, pucha, no dislike. Dislike. Like ko nga eh. Okay? Oh. Oh. 'Di ba? Sa sobrang talino ni Panot, naging bobo. Oh. Totoo 'yan, oh. Pambubuli lang. Yes. Oh. Kaya ang tanong ko sa inyo kung ito eh, kaya sinasabi kong katangahan. Kasi naman mga kababayan, Diyos miyo naman, influencer ka, dapat makitaan kanila ng kung ano-ano, hindi yung ganyan. Oh. Diba? Pambubuli. Di ba sasabihin nila, Banat By, ang yabang-yabang mo? Ito yung matindi. Wala ako sinabing mayabang ka. Wala ako sinabing mayabang ka. Kabobohan, katangahan yung sinasabi ko sa'yo. Sorry. Iba yon. Kayabangat? Ano? Kasi walang ano eh. Walang utak yung ganong argumento eh. Diba? Walang utak yung ganong argumento. Walang laman. Ampaw. Ang hilig niya magsalita ng ampaw sa mga katansu natin. Siya pala itong ampaw. Magbibigay ng reaction para may masabi lang na hindi nga ho pinag-aralan. Diba? Hindi nga pinag-aralan yung video. Oh, kung nanonood ka man ngayon, ha? Ayusin mo yung katangahan mo pagbigay ng reaction dito kasi kabobohan to eh. Ganun lang ang masasabi ko sa'yo. Oh. Diba? Ano sinabi? Oh, ano kami ha? Plan B? Ah, excuse me po. Kami mga Duterte supporter, we never plan on Plan B kayo. Wag ganun. Wag ka magpiling. Oh, tingnan mo. Presidente yung sinasabi. Katangahan talaga mga kababayan. Diba narinig nyo naman, presidente? Hindi naman yun ang pinag-uusapan doon. Ay. Hmm. I'm sure, katulad sa sinabi ko, baka pupunta kay Leni, baka pupunta kay Pacquiao, di natin alam. Pero okay lang. May plano kami as a family. Okay. Ang sabi niya, yung Pariñas, baka pupunta kay Leni o kaya kay Pacquiao. Okay? Hindi ho nag-a-assume. Hindi nag-a-assume si Sandro. Okay lang. Ang sabi niya, okay lang. Ulitin natin. Hmm. Ano nangyari? Sa totoo lang, nalungkot ako dahil sa mga sinabi ni Ma'am Ria na all out kay Bong Go, kahit hindi yan ang sinabi ni Apo Rudy. Pero kung yan ang desisyon nila, I'm sure, katulad sa sinabi ko, baka pupunta kay Leni, baka pupunta kay Pacquiao, di natin alam. Pero okay lang. May plano kami as a family, tuloy-tuloy lang ang aming mensahe na kailangan tayong magkakaisa para babangon muli ang ating bansa, para babangon muli ang ating probinsya. Oh, di ba? Oh, may nabanggit ba doon kay Pangulong Duterte? Oh, sige nga mga kabayan, may nabanggit ba? Wala. Oh, tama yung sinasabi ni Atty. Hansok, kulang sa komprehensyon. Yan yung totoong ampaw. Oh, sumobra ang katalinuhan ni Kas By, naging bobo na tuloy. Ang gabi nagmalong ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti ang pag-asa, sa umagang anong ganda.